Hello po, nag-love shout out. Good afternoon. Hello, Chance. Mega love shout out. Thank you for coming. 9 million people in the house. Thank you so much. It's raining na. Yes po, malamig pag umuulan. Ayan, kumukulog na. Linda Sullivan, mega love shout out. Thank you for coming. What is that? This is indoor fountain. Maganda. Thank you so much. Thank you so much po.
Hello, mega love shout out. Odeng Banyes. Thank you for coming po. Chance, bye. I try to turn on the light. Oh dear. Hello po, Ma'am Madeline Barrientos. Mega love shout out. With the message deleted. Ayaw ng emojis. Nang-aaway si Nightbot.
Hello po, Sir JMN Remix Mix Master DJ. Pa-support naman. Loads, thank you. Ayan. Thank you po sa pagpunta sa aking live.
Thank you, Sir Miko Green. This is actually kinda relaxing. Thank you so much.
Diba? Oo. Kung kailan naman yung baka, pinapaano ko, obserbahan ko lang. Tapos kung nga, baka yung tuyo naman, yung kunti na naman ang baka. Pinaka-obserbahan ko lang, baka nga, baka yung stock lang yung sabi. Pinapaano ko lang, kung tuloy-tuloy na rin, buksan na lang yung sabi. Pero sabi nga, ano, kunti lang ng ano, kasi kung tuloy-tuloy yun, gagapan na yun talaga. Sabi nga, kung tuloy-tuloy yun, kung bibig, diba? Baka yung ano pa yun, yung unang ano rin, yung stock na yung ano. Kasi yung patak niya, baka na lang sundan.
Yun na po ako. Thank you for coming. God bless us all. Bye-bye.